So, ito yung mga ka-garden ng aking na harvest. Next ay, gagawin na natin to Tara. Tara. magandang buhay mga kagarden. So today ay magpiking na naman ako ng gulay. So unahin natin ang beans mga kagarden. Meron ako dito'ng tanim na beans. And then susunod ay pipino. Yung pipino kong tinanim mga kagarden, marami na siyang bunga na maliliit lang pero hindi naman gaano kaliit. So kukunin natin 'yun kasi gagawa nga ako ng pickles mga kagarden. Eh 'yun yung rason kaya uh, nagtanim ako ng pipino mas gusto ko kasi yung mga maliliit pa lang na i-pickers at then ang ating ano ang ating beans, baggy beans. So meron ako ditong tanim na baggy beans. Maganda pala itong ganitong variety na beans. So kaysa una kong tinanim mga ka-garden. At akala ko nga ay violet ang kulay ng bunga nito kasi yung kanyang tangkay at saka kanyang bulaklak ay kulay violet, uh, magkaiba sila sa una kong tinanim na beans pero ito mga ka garden mas gusto ko ito kasi uh, hindi siya agad na uh, ano ba na gumulang ayan hindi siya madaling gumulang at dalam uri pala yung beans ko nandito mga ka garden meron din ako ditong red beans and then meron pala akong isa pang beans na hindi siya kagaya nito mga ka garden na nagbabalag So, yun nandun sa kabila na galing pa yun sa sa Amerika na si ano lang yun sa akin, para sa na Nakakatuwa nga at may bulaklak na. Next, ipapakita ko sa inyo mga ka-garden yun pag may bunga na. So, napatubo lang ako ng ilang piraso. Siguro apat yun. At mahirap po din siyang patubuin mga ka-garden kasi ayaw pala niya laging binabasa so yun yung na-observe ko sa kanya dahil nung lagi ko siyang binabasa mga ka-garden ang seeds ay nabulok so dapat pala ganun ang ginawa ko sa red uh, beans na binili ko meron kaya akong binili na ano mga ka-garden bagyo beans na red kaso lang isa lang tumubo ah dalawa ang tumubo and then shootay na din at ito na nga ang aking nakuha so next ay doon tayo sa pipino mga ka-garden meron ng bunga ang aking pipino. Nandun siya sa kabila. So, dalang uri ang pipino meron ako dito mga ka-garden. At dito na nga ako sa taniman ng aking pipino. So, nagtanim ako dito. Ay, yung tanim ko dito mga ka-garden na pipino. Mga ano lang yan siya siguro. Mga sampung, sampung puno. So, dalawang variety yan. May green and then yung kulay puti Hindi ko na siya pinapalaki mga kagaling kasi hindi ko naman ito gagawin pang salad. Ito nga eh, lumalaki na siya. Dapat lang kasi naliliit lang to Yung narbis ko na kaagad dahil nabising at tayo. Panoorin niyo hanggang dulo sa gusto pong matutong gumawa ng pickle. Ayan. Mm. Ang daming mga maliliit mga kagarden. Nakakatuwa yung bunga ng aking ano eh. garden o nakapag-harvest ako ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, i natin ito. Ayan, meron na tayong pang pipi. So, kukuha pala tayo ng sili para may anghang ating pipino. Marami. Next ay sili. Tara. Sa sili naman tayo. Eh, malaki talagang bagay pag may sarili kong tanim. Pinuha ko na yung ano, yung mga hinog. sa laglag mo so ito yung mga garden ng aking na harvest next ay gagawin na natin to tara ito palang una kong ginawa mga ka garden ay ang magtimpla ng sabaw sa ating pickled. So, ayan, meron na yung sukat nilagay ko yan dyan. Kung marami naman kayong gagawin, ay damihan nyo lang, dagdagan nyo lang yung sukat. Tapos, pakuloan lang natin to mga ka-garden. Mas maganda pag kumulo pa lang, ibuhos nyo na agad dun sa ating gulay, ating ano, uh, pickled na gagamitin yung ating ng cucumber na may beans. At ito na nga mga kagarden pag kumulo na, ayan patayin na nating apoy at ilagay muna natin yung ating pipino dito sa ating garapon. Ilagay nyo sa mga garapon na napili nyo huwag nyo ilagay sa mga plastic ha plastic na tawag niyan o basta mga plastic, mas maganda talaga garapon kasi papakuluan pa natin ito, mga ka -garden. At naglanggay lang pala ako dito ng cilantro seeds. Ayun, pwede na yan, wala mga kagarden Mas gusto ko may cilantro seeds kasi mabango. At naglagay lang din ako ng pamintang, buo, at saka yung chili flakes para may kunting anghang. Tapos ito na nga, naglagay na ako ng beans at saka itong ating sitaw kasi nagkulang ang aking beans mga ka dahil nagamit ni ate ayan sa tinula ito, hindi niya napansin na ay, hindi niya alam na gagamitin ko pala yung beans na yun sa aking pickles kasi pumunta ulit ako sa garden ko, ayan napakaalaman niya ang aking beans at ito na nga, ayan um, nilagay ko na binuhos, ayan, binuhos ko na yung sabaw at nilagyan ko lang itong aking lemon base lahat na yun, mga kagarden doon ko yan nakuha sa aking garden okay lang yun kung walang lemon base pang dagdag aroma lang ba at ito mga kagarden oh, at hindi pa yan nagtatapos kasi pakuluan pa natin yan ayun pakuluan natin yan pag kumulo na yung mga kagarden itabi nyo lang yan pag malamig na saka nyo siya ilagay nyo sa ref yan, ilagay nyo lang siya sa ref Hayaan na naki-imbak dyan, kahit abutin ng isang buwan, okay lang. At ito na nga, o oh, tinikman ko nga dalawang araw pa lang. Dahil natatakam na ako at tamang tama sa ulam ko. Dahil ang ulam ko ay spam at saka itlog. So nag-almusal talaga ako ng ano, no, sinangag para matikman lang ito. At ito na, malapit na ito mga kagardens. Kasi kumukulubot ng ating, ano, ang ating pipino.